Ining tungura mga kapuso ato sayran ang labing uwahing kalambuan gikan sa Vigan City, Ilocosur. Gikan kang Tere Sundayan sa GMA Regional TV Balitang Amyanan. Tere, kumusta dyan? Alan, pansamantalang isinara ang pamosong kalye Tusolobo sa Vigan City, Ilocosur dahil sa pinsala ng lindol. Ilang daanan din ang pansamantalang isinara. Nagsara rin ang ilang establishmento, pati ang Vigan City Hall. Walang makikitang mga kalesa at mga tricycle na nakaparada sa lungsod. Nakaalerto sa harap ng City Hall ang mga kawani ng CDRRMO. Patuloy ang assessment ng Provincial Tourism Office sa mga tourist spots at ilang pang napinsala ng lindol. Tere Sundayon, Balitang Amyanan. Okay, Tere, sa ngayon, anong sitwasyon dyan? Yung mga taong affected, saan sila o pinapayagan sila makabalik sa kanilang mga tahanan considering may issue sa structural integrity? Yes, Alan, pinabalik na yung mga ilang residente matapos nga lumikas kanina dahil nga tinignan na or nag-assess na yung CDRRMO sa lugar. May mga sasakyan ding mga napinsala na daganan ng mga structure or mga simento mula sa mga structure. At ngayon, maraming mga kapulisan, mga traffic aid na nakadeploy sa mga kalye dito dahil nga isa sa ang Cathedral Church sa Vigan City sa mga napinsala at ang mga pamosong tourist spots dito sa Vigan City. Alan? Tere, gaano kalawak ang pinsala dulot ng lindol dyan? Alan, sa pakikipag-usap natin sa Provincial Tourism Office, wala pa silang maibigay na porsyento. Wala pa silang assessment patungkol dito dahil dadaan pa ito sa engineering office dahil maglilibot pa sila. At pag-uusapan muna sa konseho. Alan? May mga reported na may nasawi dyan, Tere. Sa ngayon, ilan yung bilang? Alan, dito sa Vigan City mismo, sa loob ng Vigan City, wala namang nai-report na mga nasawi. Yung mga nasaktan ay mga nasugatan lamang, ngunit nalapatan na kaagad ng mga paunang lunas. At yung mga RHU nga dito ay talaga nga nakaantabay sa mga posibleng mga posibleng nasaktan pa dito sa Vigan City. Alan? Okay, maraming salamat, Tere Sundayon ng GMA Regional TV Balitang Amyanan.